Pwede ang lobster flavor chips. Kung wala kayong lobster flavor chips, pwede rin ang crawfish, ang fish crackers, at syempre pwede rin ang chicharon. Tapos lalagyan natin ng fish bouillon. Lalagyan natin ng black sesame seeds, roasted, at saka ng seaweeds. Guguntingin lang natin sila ng maliliit. Parang ganito, pero mas maliliit pa dyan. Ganyan, kakat-kat lang hanggang sa maging pino siya. Roasted na siya. So, hindi nyo na kailangang i-roast. Ayan. Tapos, haluin lang. Haluin. Muna tapo na. So, ngayon, para naman sa toppings, kailangan natin ng 150 grams na shrimp at saka 100 grams na fish fillet. Ngayon, gagamitin ko to kasi wala kaming mabiling imitation crab. So, pwede naman yung isda at saka shrimp. Actually, ang crab imitation ay gawa sa isda din naman. So, pareho lang din naman. So, pwede rin kayong gumamit ng tuna. 180 to. So, doblehin nyo na lang. Dalawang century tuna pwede naman. So, kailangan din natin ng lemon. Tapos, green onions. Tapos, kung wala kayong wasabi, pwede rin naman ang mustard. Kasi halos pareho lang din naman sila ng lasa. Then, kailangan din natin ng mayonnaise. Kailangan din natin ng butter, tsaka cream cheese. Yung cream cheese na binibili namin, yung mumurahin lang, hindi naman yung masyadong mahal. Ito, ano lang siya, na no name product namin dito. Ito siya, no name. Walang pangalan. Diba? Mas, mura yan. Kaysa sa ibang mga, like yung mga Philadelphia. Ay, naku, pareho lang namang lasa. Bakit ka pa bibili ng mahal, diba? So, bali ito, ikakat ko lang siya ng mga maliliit. Okay? Sandali lang.
So, pwede na nating subukan. Ayan. Okay ba yan? So, lalagyan natin ng konting wasabi. Hindi makita sa camera. Saka konting toyo. Sarap. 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 Kamusta po? Masarap siya, ma-creamy. Tapos medyo salty siya ng konti. Tapos medyo matamis dahil gawa nung mangga. Tapos balance lang yung lasa niya. Tapos yung ginawa nating rice seasoning, lumasa siya. Lahat perfect yung pagkakagawa.